Hello guys! Ayan, naglalakad kami ni Nopis. Naglalakad kami ng aso ko kahit nag-snow. Snowstorm namin ngayon. So, hopefully ito na ang pinaka-last na snow ngayong March. Kasi spring na dito sa amin. Pero when there's no more hope is left in me, I can see what comes my way. hello guys! Ayan, naglalakad kami ni Nopis. Naglalakad kami ng aso ko kahit nag-snow. Snowstorm namin ngayon. So, hopefully ito na ang pinaka-last na snow ngayong March. Kasi spring na dito sa amin. Pero nag-snow pa rin. So, hopefully ito na ang pinakahuli na snow. Ayan, makapalang snow. Siguro 2 meters. Ay, centimeter ba? Iwan, whatever. So, ayan. Umuulan ng snow. Ayan, si Clara. Gustong-gusto niya yung snow. But later, after the Nopis. So, ayan. Lakad-lakad lang tayo sa snow. Snow, snow, the world. So, ayan. Si Nopis gustong-gusto niya yung snow. Ayan. Umuulan ng snow. Maingay yung mga bird. Ayan. Snowstorm. Ayan. Makapalang snow. Sana mag-stop na siya mamayang gabi. Are you ready, Nopis? Are you ready, Kisa, Clara? Dito tayo. Dito tayo dataan. Here. Come. Here. Nako. You have to bury the snow here. No, Clara. You have to pee. So, ayan. You finished, Nopis? So, ayan. Tatain na siya. May gastos. Nagme-melt na naman siya. Kaya lang, maraming snow. So, we have to cover your poop. We don't have to pick up this one. Cover lang din siya para maging fertilizer mamayang pag ng bulaklak. So, ayan. Oh my gastos. My gastos. Oh my gastos.
Here, Nupis. Ah, why you have to walk there? Nyamutun. Come here, Nupis. Ay, lamig. We finish. Ready? Uy, uy, uy. Almost di bada. Luis, see.